0 casualty ang naitala sa karamihan sa barangay sa Dagupan sa nagdaang bisperas at salubong noong December 31 hanggang January 1. Katuwang ang iba pang ahensya na kamit sa bawat barangay ang kaligtasan ng mga residente mula sa kampanya na iwas paputok matapos ang masusing pagbabantay sa mga komunidad. Kabilang sa mga lugar na nakapagtala ng 0 incident ay mga barangay ng Pugo, Chico, Lukaw, Pugaro, Pantal, Bulosan, Poblacion Oeste, Bunuan Bukig, Geset, Mamalingning, Herrero Perez, Maluwod at ilan pa. Bahagi ng kampanya ang pag-iikot ng mga otoridad sa mga barangay upang matiyak na walang susuway sa kampanya na maaaring makapanghamak pa ng ibang residente. Gate ng pamalang panglungsod ang pagtalima sa mga ordinansa na sumisentro para sa kaligtasan ng publiko upang hindi mapatawan ng parusa. IFM News. IFM News. IFM News.